If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning, guys! Ayan, excited tayo na makapagluto na naman tayo ng gulay na ginataan. Ito guys, ang ating mga ricados for the munggo. Ang munggo guys ay luto na. Ito naman ang mga isasahog natin sa ating munggo. Nauna ko nang nailagay yung garlic, bawang. Yan. Sunod na natin ang iba pang mga ricados. After natin masute ang bawang guys, bawang. Ayan guys, excited tayong makapagluto nitong ginataang gulay. Isute lang natin ang itong mga lamas at sunod-sunod na nating iluto ang lahat ng mga ito. Thank you sa aking bunso na si Eli na nagayat ng lahat sa ating gulay for today's video. Yan, sinunod na natin si kamatis agad-agad. Huwag na nating patagalin ito. Iluto lang natin ng bahagya si kamatis na pulang-pula. Ang gandang tingnan ng kulay dahil nga siya ay napakatingkad. Ayan nga, timplahan na natin ang ating mga lamas para ay manuot ang kanyang lasa. Isunod na natin ang gulay at para din manuot ang timpla doon sa ating mga gulay. Sa tingkad ng kanyang kulay ay napaka maaliwalas tingnan sa ating mga mata. Nakakatakam. Takpan muna natin ito hanggang sa bahagyang maluto ang mga ito. Ayan, at isinama na natin ang iba pang mga gulay. Takpan muna natin hanggang maluto. Ibuhos na natin ang munggo na naluto na kanina pa. Yan o. Haluin natin. Takpan muli. Ayan o, ang sarap ng tingnan, pero medyo konti lang ang sabaw, kaya dagdagan natin ng mainit na sabaw yung pinaglagyan natin ng munggo. Hayaan natin kumulo guys, at mamaya-maya konti ilagyan na natin ng gata. Ayan, at ibuhos na natin ang ating gata. At ukay-ukayin natin. At tikman natin ang mga gulay. Ngayon ay ilagay na natin ang ating repolyo. Haluin lang natin ng bahagya para mag-mix lang sila, at isunod na natin ang spring onions. Ayan, okay na to guys. Patayin na natin ang apoy at ihanda na natin ang ating mesa.
Oh, dali na mo guys. Hello guys! Ito na po kami kumakain ng gulay na may gata. Kain tayo guys, oh. O ano? Sarap ba? Hanggang dito na lamang guys. Salamat sa inyong panunood. Please do like, comment, and share. At hanggang sa muli dito sa Pinoy Rob YouTube channel. Huwag kalimutang mag-subscribe. I-press ang bell button para sa mga bagong kaganapan. Maraming salamat po sa inyong lahat. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.